So, dito tayo ngayon sa Coulomb's law. So, ito kagaya lang ito nung Coulomb's law natin na sa ating DC circuits sa P62 natin. Nakuha natin Coulomb's law doon. So, the force is between two charges, ano. So, ang kaibahan lang dito sa electromag, yung force natin is vector which is defined by components x and y z components, ano. So ganun dito. So dati kasi during ancient Egyptian time, so na-discover na nila yung presence ng electricity, ano. So merong tinatawag na amber yung mga ancient Egyptian. So kapag nirarab daw nila yun, nakakapag-attract ng feather, dust, ganyan, mga maliliit na ano lang, particle lang, ano. So meaning nagkakaroon ng attraction. So ngayon nung mabante pa ang oras, ay na-discover nila na hindi lang pala light objects yung kayang ma-attract, no? Kapag halimbawa nag-grab ka ng object, hindi lang pala yung feather, dust, hindi lang pala yun, no, pwedeng ma-attract, ano, kahit yung stone, mga mas malalaking object na. Ngayon, ito na ngayon si George Coulomb, pumasok na sabi niya, so he stated that the force between two very small objects separated in a vacuum or free space by a distance which is large compared to their size is proportional to the charge on each and inversely proportional to the square of the distance between them, ano. So yung na-discover ni George Coulomb ay hawig nung discovery ni or equation ni Isaac Newton. So yung kay Newton kasi universal law of gravitation, ano. So sabi no, ang according dun sa law of gravitation ni Newton, so for every object that has a mass, so there is a force between the two objects, ano. Merong force between dun sa dalawang mass or dalawang object. Ngayon, hindi masyadong malaki yung yung force between them kapag maliit lang yung mass. Directly proportional yung mass ng object tsaka nung force, ano. Ngayon, yung sinabi ni George Coulomb, ito nga, yung force between two charges, ano. So we have F is equal to K times Q1 times Q2 over R squared. So yung Q1 and Q2 natin na yan yung charges natin. So it's either positive or negative quantities of charge, ano. Pwedeng mag-positive or negative yung sign ng ating charge, ano. Then we have the R, which is the separation, ano, the distance between the two charges. Familiar na tayo dito sa equation na to, no. Then we have K, which is the proportionality constant. So yung K natin, that is equal to 1 over 4 pi E sub O, no, which is wherein E sub O is our permittivity of free space. So E sub O is equal to 8.854 times 10 raised to negative 12, or also equal to 1 over 36 pi 10 raised to negative 9 farad per meter. So di ba dati meron tayong ginagamit na K is equal to 9 times 10 raised to 9, ano. Yan yung ginagamit natin na constant. Dito lang din galing yon. So meron tayong, kunin natin to, ano, pindutin natin sa calcu. So we have 1 over 4 times pi times 8.854 raised to negative 12, ano, times 10 raised to negative 12. That is equal to, okay, so approximately we have 8.99 times 10 raised to 9, no. So kaya tayo nagkaroon ng 9 times 10 raised to 9, ano, approximately equal silang dalawa. Okay, doon na nanggaling yon.
Mas eksakto, syempre ito. Parehas lang yan, ano, pwede mong gamitin to, 8.854 times 10 raised to negative 12, or ito namang 10 raised to negative 9 over 36.5. Pwede mong gamitin, farad per meter. Ngayon, meron tayong, okay, yung K, pinalitan lang natin, ipinasok natin to, dito sa K na to. Okay, kaya naging ito kinalabasan. So we have the Q1 times Q2 all over 4 pi ECE223 squared. So paano ba natin gagamitin to? Okay, halimbawa meron tayong dalawang charge. So ayun yung dalawa nating charge. Sabihin natin sila ay parehas na positive charge. Dito sa example natin, ano? We have Q1 and Q2. Ngayon, sila daw ay parehas na positively charged. So, yung distance between them is R12, ano? Ngayon, dito, kailangan mo munang i-analyze yung direction ng force. Okay, bago mo makuha ng tama yung force na hinahanap natin. Halimbawa, ang hinahanap natin is force exerted by Q1 on Q2, no? Kasi yan ay merong mutual force between them, no? Mag-a-act sa parehas. Ngayon, anong direction ng force na hinahanap natin? So, if the force is acted by Q1 to Q2, so from 1 to 2 ang direction ng force mo, no? Pupunta ron, di ba? Ngayon, i-consider natin yung sign ng dalawa. Okay? So kasi, yung ating force, ay yung ating charge ay parehas positive. So, like charges repel and unlike charges attract, di ba? Kapag ka positive negative, mag-a-attract yan. Kapag ka parehas positive, repel, no? Ano ibig sabihin pag nag-attract? Eh di yung force is pupunta sa gitna nilang dalawa. Kung ayan ay unlike charges. So, mag-a-attract sila sa isa't isa. Pero kung naman parehas positive, gaya ng example natin, magtutulakan yung dalawa. Okay? Kung yan ay magkaiba, maghahatakan. Kung magkamukha naman, magtutulakan. Si Q1, ang mangyayari, itutulak niya si Q2. And same, si Q2, itutulak niya si Q1. Ngayon, yung force na in-exert ni Q1 is ito. Diba? Tutulak niya si Q2. Ngayon, yung Q1, tinulak na si Q2, ito yon, ano? That force is F2, no? Force at charge 2, no? Yun yung force natin. Okay, halimbawa, hinahanap natin yung force on Q2, no? Yung force na na-exert or na-experience ni Q2. Ano ba yung force na yun? Yun yung force na galing kay Q1. Kasi, like charges sila, tinulak ngayon ni Q1 si Q2. Kaya meron tayong F on 2 or F on charge 2 is F2. No? Force on charge 2. Pag tinanong naman ngayon, what is the force experienced by Q1? O di syempre, meron tayong F1 dyan. Dito ang pupunta niya kasi yung force na mararanasan ni Q1 ay manggagaling lang kay Q2. Tutulak lang din yan. Okay? Paano naman ngayon kung ganito ang scenario natin? Halimbawa, dalawang charge ulit. So, we have a positive and a negative charge. Okay? So, paano ngayon ang mangyayari? So, ito si Q1 and si Q2. Okay, tandaan natin. Equal lang, ano? Equal lang yung charge. Magkaiba lang ng direction. Okay? Pag tinanong halimbawa, what is the force experienced by Q1? O sino ba mag-exert ng force kay Q1? Siyempre, isa lang ang charge na niya, si Q2 lang. Okay? Kaya, kung sila ay unlike charges, mag-a-attract sila. So, ang gagawin ni Q1 is hihilahin niya si Q2. Same with Q2, hihilahin niya si Q1. Therefore, the force experienced by Q1 is F1, wherein F1 is directed towards Q2. No? Hahatakin ni Q2 si Q1. Ano? Kaya pupunta rito. Huwag malilito, ha. Pwede rin naman, nandito yung F1 mo. Okay? Nasa inyo yan. Basta ang mahalaga,
maipakita nyo yun na yung force na na-experience ni Q1 is directed towards Q2. Pag tinanong naman, what is the force experienced by Q2? Siyempre, yung Q2 natin, no? So, kanino lang siya kukuha ng force? O sino lang yung mag-a-apply ng force sa kanya? Siyempre, si Q1 lang. At ang gagawin ni Q1, since sila ay unlike charges, i-attract niya, hahatakin niya lang din. So, we have the force on Q2. Remember, the force is named after the subscript, no? Okay, so nakabase sa subscript. Ibig sabihin ng force na yan, that is the force experienced by force experience yan, ano? For example, F sub 2. That is the force experienced by charge number 2, no? Hindi yan yung force na in-exert ni charge 2. Iba yun. No? Hindi siya mag-exert ng force sa sarili niya. Okay? Yung force na na-experience ni Q2 is due to Q1. Okay? That is why, kapag yan ay i-define mo, so the force F2 is the force exerted by Q1 to Q2. Okay? Yung force na na-experience ni Q2 ay dahil kay Q1. No? Hinahatak ni Q1 si Q2 papunta sa kanya, no? Sa direction niya. Okay, sana malinaw tayo sa part na yan. Burahin ko lang. Okay, ito na ngayon. Ngayon, ang hinahanap natin sa, let's say, F sub 2, ano? Or yung force experienced by charge 2, ano? So, syempre, itutulak ngayon ni Q1 si Q2, no? Kaya dito papunta yung force. Okay? So, kung dyan papunta yung force, so galing kay 1, papunta kay 2. Okay? Ngayon, kung halimbawa negative charge yan, paano ang force natin ngayon? So, mula kay 1, papunta kay 2, di ba? Yung sa positive. Ngayon, kung yan ay negative, mababaliktad ngayon. Magiging 2 to 1. Yung direction. Okay? So, tuloy natin yung parehas na positive. So, kung doon tayo sa physics natin, ano, sa electricity and magnetism, saksak mo lang yun yung mga values, di ba? Yun na yun. Wala na, disregard mo na yung direction, di ba? Basta attraction o repulsion yan, lalagay mo lang. Ngayon dito, hindi. Ang kailangan natin ay vector. Kaya, i-multiply natin yung direction ng force. No? Okay? So, sana malinaw tayo sa part na yan. Itong buo na to is a scalar quantity. And ito, vector. Kaya sinasabi ko, dapat malaman mo muna yung direction ng force. Kasi dito, madali lang kunin to eh. Yung Q1, Q2 na yan. Yung direction ang crucial dito. Kasi, pag namali ka ng direction, yari ka na. So, kagaya nito, saan ba manggagaling yung force na ma-exert kay Q2? So, from 1 to 2. Kasi, si Q1 mag-exert ng force papunta kay Q2, patulak. Sabi ko nga, kapag negative ito, hahatakin ngayon ni Q1 si Q2. So, yung force mo from Q2 or in direction is from Q2 to Q1. Dahil towards Q1 na yan. Okay? So, kaya dito, sa ating example, so, hinahanap natin yung force on Q2 or force exerted by Q1 to Q2. So, yung force natin, ang multiply nating unit vector is the line or the straight line between Q1 and Q2, but remember, the direction is from Q1 to Q2. Okay, so let's have an example. So we illustrate the use of the vector form of Coulomb's law by locating a charge of Q1 is equal to 3 times 10 raised to negative 4 coulomb at point M123, and a charge of Q sub 2 is equal to negative 10 raised to negative 4 coulomb at point N205 in a vacuum. We desire the force exerted on Q2 by Q1. Okay,
So, yung force exerted on Q2 daw by Q1. So, ibig sabihin, kung halimbawa meron tayong dalawang charge ulit, so ito halimbawa yung Q1 natin, ito yung Q2. So, tapos yung Q1 daw is positive. And yung ating Q2 is negative. No need to plot the points, ano? Kasi dalawa lang naman yan. Pwede mong i-illustrate dito ngayon. So, ito halimbawa yung charges natin. So, ang hinahanap is the force exerted on Q2 by Q1. Di ba mag-a-attract yung dalawa na yan, mag-a-hatakan. Yan papunta yung force mo, papaloob. Ngayon, si Q, ang hinahanap is Q2, force on Q2. So, F2 ka dito, yung na-experience na force ni Q2. So, saan manggagaling? So, galing kay Q1. Ano? Si Q1 na nga mag-exert ng force kay Q2. So, saan direction? Papunta rito, syempre. So, from 2 to 1. Okay? So, sana malinaw tayo sa part na yun. So, manggagaling yung, or yung direction ng force is towards Q1. Galing kay Q2, papunta kay Q1. Okay, so solve natin. So, we have now R12. So, R12 is equal to R2 minus R1. So, we have 2 minus 1 plus 0 minus 2 a sub y plus 5 minus 3 a sub c. So, meron tayong a sub x minus 2 a sub y plus 2 a sub z. Okay. So, we have now the R12 or the magnitude, ano, ito kailangan natin. So, we have a square root of 1 squared plus 2 squared plus 2 squared. So, we have 1 plus 4 plus 4, that is 9. Square root of 9 is 3. Ngayon, yung ating hinahanap na unit vector is from 1 to 2. Okay, teka lang. Meron yatang 1.1.2. 2 minus 1. So, we have now the unit vector. We need to get the unit vector. So, pansinin, ano? So, A12 tayo. Pero yung application ng force kanina, sa sinabi ko, is from 2 to 1. Kasi yung direction niya makabaliktad, di ba? So, galing ka ng, bawa ito, 0.1, 0.2. So, positive to. Ito yung negative. Di ba, papunta na rito ngayon yung force mo na F2. Pero bakit? Yung ating ginawang unit vector is 1, 2. So, mamaya papakita natin, ano? So, we just simply divide the vector R12, a sub x minus 2 a sub y plus 2 a sub z by 3. Or simply, multiply it by 1/3, di ba? So, ito ngayon yung unit vector mo, yung direction ng force. Kasi ang sabi, ang mag-a-apply ng force is si Q1. Tama naman. No? Kasi kapag ka nangyari, ginawa mong A21 yan, ano? A sub 21, parang ang nangyari, ang nag-exert na ng force sa sarili niya is si Q2, ano? Parang siya na nag-exert ng force sa sarili niya. Wherein, mali yun, ano? So, ang mag-a-apply ng force, sabi dito, is Q1, no? So, apply na natin yung equation natin. So, we have the F sub 2 is equal to, okay, so 3 times 10 raised to negative 4. So, this is Q1. Pansinin yung sign, ano? Okay, so Q1. Then, we have Q2. Ito. We have negative 10 raised to negative 4. Ngayon, ito yung ating unit vector. So, tandaan, itong direction na to is from 1 to 2. Papunta rito yung direction mo, ano? Pansinin nyo kung ano yung mangyayari, ha? Okay, pwede natin yung ating direction ng unit vector galing kay 1, papunta kay 2, no? At tandaan natin, ano? Pansinin natin. Ang pinakamahalagang dapat matandaan natin dito, sino ba yung mag-a-apply ng force? Diba? So, pero sa common sense, dapat yung maging direction nito from 2 to 1. Tama yon. Pero lalabas sa equation yun. No? Yung direction, mamabaliktad.
Okay, so tignan natin ngayon. So, gamit ang ating mahiwagang calculator. So, we have 3 times 10 raised to negative 4 times negative 10 raised to negative 4. Pansinin na. Yung sign sinama ko, ano? So, times all over 4 times pi times 10 raised to negative 9 all over 36 pi. So, we have, times, huwag kalimutan, syempre yung distance between the two charges, which is, nakuha natin, R1, 2, 3. So, we have 3 squared. Okay, so we have negative 30. So, ang kinalabasan nito is negative 30. So, meron tayo ngayong f sub 2 equals negative 30. Okay, so pansinin, yung magnitude is yung negative 30. Okay, galing dito. Kasi ang iba lang naman dyan, yung unit vector. So, yun yung magsasabi ng direction. Okay, so pansinin na, we have a negative magnitude. And we have the unit vector as is. So from point 1 to 2 yung direction ito. So, ano dapat nating maintindihan? What happens when we multiply the magnitude or the negative magnitude with the unit vector? Okay, so magpapalit ng sign, di ba? Magiging negative to, positive to, and ito negative. Anong ibig sabihin kapag nagpalit ng sign? So, kung papunta ka ng 1, 2, okay, nagpalit ka ng sign, so magiging 2 to 1 na ngayon yan. Okay, so kaya yung kaninang direction natin na from 1 to, di ba ito 1, 2, minultiply natin ng negative, so nabaliktad na ngayon yung direction yan. Tumama na, tumumpak na sa tamang direction ng force exerted on F sub or Q2, no? So, we have now the force exerted on Q2 is equal to negative 10 a sub x plus 20 a sub y minus 20 a sub z. So, i-compare natin with the unit vector natin. Ito. Pansinin yung sign. Magkakaiba na, no? Opposite na ng sign. Okay. So, ganun lang yung paggamit, ano? So, ngayon, para hindi malito, halimbawa, hinahanap sa atin yung force exert, halimbawa, F2. Kapag F2 hinahanap, di A12 ka pa rin, kasi ang mag-exert lang ng force dyan is charge 1. Kung halimbawa namang F1, di A21 ka, kasi yung mag-exert naman ng force kay charge 1 is charge 2. So, the force is from charge 2 to charge 1, ideally. Ngayon, kung yan ay repulsion or attraction, kung yan ay unlike charges, attraction ng mangyayari sa dalawang charge, mababaliktad yung sign mo. Okay? So ngayon, ang isa pa natin dapat maintindihan, the force expressed by Coulomb's law is a mutual force. For each of the two charges experiences a force of the same magnitude. So parehas yung dalawa. Meron dalawang charges, yung force between them is the same. Mutual yan. Although of opposite direction, magkaiba nga lang ng direction. Merong force between them, maghahatakan or magtutulakan sila. Same ng magnitude but different direction. You might equally well have written, so F1 is equal to negative F2. Parehas na kasi yung force na yan. So ano ba, hinahanap ng F1 ito. So that is equal to Q1, Q2 all over 4 pi e sub R1, 2 squared times A21, So, yung unit vector natin from 2 to 1. So, ganun din dito. Nabaliktad lang yung unit vector mo. Sa ating distance, walang problema dito kasi yan, magnitude yan, Yan ay square root. Wala kang negative na square root. Tapos, i-square mo pa. Diba? So, wala kang makukuha negative dyan. Ang sign mo, puro dito lang manggagaling sa unit vector at sa charges mo. Kung yan ay positive or negative charge. Ngayon, so the Coulomb's law is linear. For if we multiply Q1 by a factor n, the force on Q2 is also multiplied by the same factor n.
Okay, it is also true that the force on a charge in the presence of several other charges is the sum of the forces on the charge due to each of the other charges of acting alone. So, halimbawa, meron kang meron kang tatlong charge ngayon. Kanina, dalawa lang. So, meron ba positive, positive, negative. Kapag ina-analyze mo yan, di ba? Parehas dito galing, ang force mo dyan ay attraction. Okay, yung force mo, parehas na charge, ano? Q1 tapos Q2. Si Q3 ngayon, hahatakin niya yung dalawa. I-attract niya yung dalawa. So, kaya si Q1 o si Q1 is attract by Q3 and Q2 is attract by Q3. So, meron ka ngayong force on Q1 tapos force on Q2. Di ba? Yun yung dalawang force na yun. Ngayon, kapag tinanong, what is the force on Q3? What is the force experienced by Q3? So, that is simply force on Q3 is equal to the summation of forces F sub 1 and F sub 2. Okay? Hindi na kasing komplikado nung sa ating physics, yung electricity na magnetism natin. Kasi doon, i-breakdown mo pa yung components niya, di ba? Nakaganyan pa yan. Kukunin mo pa yung F1x, F2x, Eh dito kasi, yung F1, yan ay x, y, and z, ano? Function of x, y, and z na. Diba? Or identified or defined by unit vector x, y, and z. Ganon din yung F2 mo. Nakalapag na agad yung tatlong components. So, i-add mo lang or subtract ng rekta. Okay? So, another example, a charge QA is equal to negative 20 microcoulomb is located at point A, negative 647. And the charge QB, Q sub B is equal to 50 microcoulomb is at point B, 58, negative 2 in free space. So, if distance are given in meters, find RAB or vector RAB. Tapos, item B is the magnitude of RAB. Then, determine the vector force exerted on QA by QB. Okay, pansinin na si QA ay mag-exert ng force kay QA is QB. Therefore, ang nahanap natin is force on A. If the permittivity is 10 raised to 9 over 36 pi and D is 8.854 times 10 raised to negative 12 farad per meter. So, mayroon tayong dalawang charges ngayon. So, QA and QB. Okay, so ano yung positive charge natin? Yung QA. Okay, yung negative charge yung QA, tapos positive yung QB. So, obviously, mag-attract sila sa isa't isa. Ang hinahanap natin is force on A. So, mag-apply ng force is si B. Paano ba mangyayari? Okay, hatakin lang ni B, C, A. Okay, di ba? Hinahatak ni B, C, A. Okay, si charge B nahatak si charge A. Kaya yung direction towards charge B. Okay, so ang ating unit vector dito is B to A. Okay, wag malilito, ano? B to A tayo. Okay, so now let's have the solution. So we have the charges and the location. So we have now RAB. Nahanap sa atin yung RAB is equal to RB minus RA, you know? So, we have simply 5 plus 6. Bakit naging 5 plus 6? Kasi 5 minus negative 6, that is positive, you know? So, 5 plus 6, A sub X plus 8 minus 4, A sub Y plus negative 2 minus 7, A sub Z. So, simply we have 11 A sub X plus 4A sub Y minus 9A sub Z. Okay. So, pansinin natin yung hinahanap sa atin, ano, RAB. Tapos, yung ating unit vector, kapag ina-analyze natin is, so, from B to A. Kasi ang mag-a-apply ng force is si B kay A, ano? Parang makakalito, pero panlito talaga yan. Kasi, ang dapat nating tandaan,
ang hinahanap natin na force is to be applied by charge B onto charge A. Okay? Kaya naman, ito, mamaya pag ginamit natin, babalik na rin natin yung sign. Okay? So, let's have now the magnitude of RAB. So, item B natin, the magnitude of RAB, that is equal to the square root of 11 squared plus 4 squared plus negative 9 squared. Okay, so pag pinindot natin sa calc yan, ang lalabas is square root of 218 meters or decimal form niya is 14.76 meters. Ngayon, kunin natin yung letter C, which is yung vector force, no, between charge A and B. Gamit yung 10 raised to negative 9 over 36 pi. Okay. So, the force between them is equal in magnitude but different in direction. No? Ngayon, binigyan tayo ng distinction kung ano yung direction. So, the force exerted by QB onto QA, ano? The force exerted on QA by QB. Yung force na magagaling kay QB. Ano? Si QB ang manghahatak kay QA. Okay, balik tayo dito. Ang sabi, force exerted on QA by Q sub B or charge B. No? So, yung hinahanap natin is force experienced by charge A. So, kanina manggagaling yung force K, Q sub B. Anong gagawin niya kay Q sub A? Hahatakin niya papunta sa kanya. So, ito ngayon yung force na hinahanap natin. Pero, tandaan, sino mag-a-apply ng force? Si B, no? Si charge B ang mag-a-apply ng force K, charge A. Kaya, yung ating unit vector, so the application of force is from B to A. Ano? B to A ang application ng force. Huwag tayong malilito doon, ano? Kung sino yung nag-apply ng force, yun yung unang subscript. Kung sino yung in-applyan, yun yung pangalawa. Okay, so we have now the equation FA or force experienced by charge A is equal to QA times QB all over 4 pi E sub O RBA squared. That dapat ito multiply lang. So parenthesis lang, multiply lang tayo. Kasi ano naman to eh, scale up. So we have now unit vector B to A. Ngayon ito, kung nakuha natin, anong gagawin natin dyan? Okay. So, kung yan ay AB, para makuha mo yung BA, multiply mo lang ng negative yung RAB. Okay, so RBA is equal to negative RAB. Kaya ito, minultiply lang natin sa negative, kaya meron tayo ngayong negative 11AX minus 4AY minus, okay, yung negative, positive, so plus 9AZ all over yung magnitude niya, which is square root of 218. So, pindutin natin sa calculator. Pakita natin sa calculator. So, sana hindi kayo naguguluhan doon sa direction ng force. So, tatandaan nyo kung sino yung nag-a-apply ng force. So, siya yung una sa subscript, yung QA. QB applied force on QA. So, B to A. So, 50. Tandaan natin, kapag pinipindot natin sa calcio, kasama pa rin yung sign. Para hindi ka malito sa buhay mo. 10 raised to negative 9. 36 pi. Times the square root of 218. Quantity squared. So, we have now the magnitude. Okay. The magnitude is equal to negative 9 over 218. Okay. So, ito yung ating unit vector ABA. B to A. Tapos, ito yung magnitude niya. So, kapag dinistribute natin, so, kalalabasan. So, we have the 0.03076 A sub X plus
0.01118 A sub y minus 0.02517 A sub z. No? Nabago yung sign. So, supposedly, itong direction na to is from B to A, di ba? Yung direction na ginamit natin, RBA. So, dito daw galing. So, pag ganon, de patulak. Ngayon, nung minultiplyan natin ng negative na magnitude, bumaliktad siya. Galing na eka kay A to B. No? So, ganun gumagana yan. Kasi kapag halimbawa, inassume mo na agad na galing kay Q sub A yung force, di ba? Yung direction galing kay A papunta kay B, tama naman yun. Kaya lang, pagka sa equation, sinama mo yung sign eh. O, kung ito ay pinositive mo, positive to, tapos negative, di ba? Mabaliktad yung sign mo ngayon, negative, negative ka. So, magiging direction mo, B to A, which is mali. Magiging patulak yung direction ng force. Okay? Pwede mo namang gawin yon kung hindi ka malilito. Ikaw na agad na magdidikta ng direction. So, ang gagawin mo, aalisin mo na yung sign sa QA, QB. Pwede yun, ano? Nasa sa'yo yun, ikaw na gumagamit ng equation. Aalisin mo na yung sign ito, gagawin mo ng positive parehas. Diba? Tapos, dito ka na lang magbabago ng sign sa unit vector mo. Kung hindi ka malilito, okay lang yun sa akin. Okay, so ito na ngayon yung ating force. This is in Newton. So, pwede natin ngayong i-represent yung sagot using millinewton, ano? So, paano yun? No? Bilang ka lang ng tatlo, pabalik. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ito rin, tatlo. 1, 2, 3. So, ito tayo ngayon. So, we have 30.76 A sub x plus 11.18 A sub y minus 25.17 A sub z millinewton. Wherein millinewton is 10, 1 times 10, 10 raised to negative 3 Newton. 10 raised to negative 3 Newton na lang ibig sabihin yan. So, pwedeng ito sagot. Ngayon, pansinin yung sagot ay yung tanong sa letter D. Pinagamit lang yung ibang value ng permittivity. Diba? Pero yan, dapat equal lang yan. Ano? Halos magkamukha yung sagot mo. Konting difference lang. Okay, solve natin ngayon gamit ito. So, diba, galing tayo ngayon dito. So, same pa rin ang direction. Siyempre, B to A pa rin ang unit vector mo. Pero, sasama pa rin yung sign dito sa QA and QB. Palit natin ngayon. Kaya lang ngayon, ang gagamitin natin is 8.854 times 10 raised to negative 12. Okay? Same pa rin ng unit vector. Pansinin, nakasama pa rin yung sign. Kaya ang lalabas dito sa magnitude mo, negative ang iyong magnitude. So, kapag minultiply mo na dito sa unit vector mo, mare-reverse yung sign. So, tutumpak na yung direction mo na kanina B to A, di ba? So, parang patulak. So, kapag minultiply mo na ngayon yung magnitude dito, tatama na yung direction mo na A to B ang direction ng force mo towards B. Kasi pahatak. Hatak ang reaction talaga dyan, si QB, hahatakin niya si QA. Okay? So, we have now F sub A is equal to negative 0.041. Ano yung 0.41 na yan? Ito yan. Galing dito sa magnitude, ano? Ito pa rin yung unit vector mo. So, distribute lang natin. So, we have now ang kinalabasan, konting diferensya, 0.3072 plus 0.01117, kanina 1118, minus 0.02513 Newton. So, represent lang natin using millinewton ulit. So, bilang lang ulit ng tatlo patras. Diba? Scientific notation lang yan. So, we have 30.72 A sub x plus 11.17 A sub y minus 25.13 A sub z. So, balikan natin yung isa kanina. Saan ba isa ito? 25.17 yung dulo. Ito naman
natatapos. Galoko. Ito naman, ang naging sagot is 25.13. Isa 25.17, ano? Konting diferensya pero okay lang yun, no? Kasi nagkaroon ng rounding off. Ito mas sakto. Kasi ito class, itong 8.854, may kasunod pa yan. No, hindi dyan natatapos yan. So kung meron kayong Casio calculator, kagaya nito, pindutin nyo yung ano, para makita nyo yung value niyan. So we have constant 32. 32 yata yan. Ayan o, permittivity. So we have, ayan o, 8.854, 7817 times 10 raised to negative 12 farad per meter, no? Haba pa niya. Samantalang ito, 10 raised to negative 9, masakto, no? Subukan natin pindutin. 10 raised to negative 9 over 36 pi. Oh, ang layo ng diferensya. So, ito 8.854. Itong 10 raised to negative 9 over 36 pi is 8.8419. No? Doon pa lang, makita na natin yung difference ng dalawa. Okay, so sana malinaw sa atin, lalo na yung paglalagay ng direction. Paggamit ng unit vector para hindi ka mamali ng direction. Okay, so asahan nyo na magbibigay ako ng tatlong charge. So, tinuro ko naman kung paano yung mangyayari doon. Diba? Kunin mo lang din yung individual forces between charges. Okay, then you get the summation. Okay, so F3 halimbawa. So, kunin mo lang yung sum ng dalawa. F1 plus F2 pa lang. Okay, para makuha mo yung total force experienced by F3. Okay, so yun lang. Good night!